Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Kanyiti Official. Ayong buntag sa inyong lahat yan guys. Ang udto, may gabi. Saan mo kayo sulok ng mundo? Amping mo kanunay. For today's video guys, dito tayo ngayon sa puntod ng aking asawa. Yan po yung may mga upuan. Yan po, upuan. Tuwing linggo kami napunta. Linggo-linggo lang kami napunta dito guys. Kasi ang payo nga sa akin ng aking mga kaibigan, kaanak na huwag ko daw araw-arawin pag dalaw. Kailangan daw isang beses na lang daw sa isang linggo. Kaya tuwing linggo kami napunta dito. Madaling araw kami napunta na kami dito. Kasi nga, mainit naman sobra. Kaya habang naglalakad-lakad kami, yun, aking mga kasama, nagja-jogging naman si Grace, si Jade at si Mikey doon. Pauli-uli sila. Ako naman dito lang sa may pathway. Maaga naman. 4:30 narito na kami. Madilim pa. Kami muna nag-uupo muna doon sa isang tabi para naman nakakatakot maglakad na dito agad pagka yung madilim pa. Balik tayo uli. Sisikat na po ang araw. Si Haring Araw ay lalabas na siya guys. Pang aking asawa guys, ang dami ko pang nakatambak na video na hindi pa na-i-edit ng aking anak. Kung makita man ninyo yon, baka sabihin ninyo, bakit ito baka pag na-post namin yon, baka sabihin ninyo, bakit narito pa yun? Kasi nga, buhay pa siya, marami pa akong nakapundong video na hindi pa na-i-edit. Busy yung aking editor. Kasi may trabaho din siya. Mamaya kami guys, mga alas 7:30 ang uwi namin para matatambayan na namin din siya ng matagal-tagal. Kasi dati, napunta kami ng alas 4:30. Hindi na kami nagtatagal. Kasi uuwi na rin. Kaya napag-usapan namin mga anak ko, mama, ano kaya kung sa madaling araw na lang tayo pupunta doon kay Papa para naman maaga-aga ang punta natin. Matagal ang ating pagtambay doon sa kanya. Sa dami naman ditong nag-jogging guys. Lalo pag may nakaburol doon, madaming agad na jogging, maaga pa kasi open 24 hours. Pero pagka walang burol dyan sa sa drill, ito guys. Pag walang burol, alas 5 ang bukas kasi sinasarado nila pagka walang burol. Yun guys, si Haring Araw lalabas na siya. Lakad-lakad mo lang tayo dito. Uli-uli pagka napagod na, uupo na. Exercise din. Kasi nakakaawa naman pagka sa hapon kami nadalaw, napunta ka dito ng 4:30, mga kalahating oras lang. Kami guys ay aalis na naman. At siyempre paggabi na, di kami uuwi na ng maaga-aga din kasi marami pa ding gagawin sa bahay, madilim na. Yan ang pag-usapan namin. Ano kaya mama kung madaling araw ang punta natin? Alas 4 pa lang sa amin, gayak na kami. Alas 4:30. Malapit lang naman yung amin guys sa Duel. Sa amin namin Isabela San Roque. Ilang minuto lang. Lalo pag maaga, wala naman masyadong sasakyan. Napunta kami dito ng maaga. Makapagtambay kami ng maaga dito. Matatambayan namin yung aking asawa ng mga ilang oras. 7:30. Uuwi na kami at ako na may magbubukas na ng aming tindahan guys. Nakakalungkot guys, hanggang ngayon hindi pa rin ako nakaka-move on kasi nga biglaan naman yung pagkamatay ng aking asawa. Taki guys. Mahirap makamove on. Gusto ko nga sana 3 times a week ako pupunta dito ay hindi napayag yung aking mga anak. Sa isang linggo, isang beses na tayo dadalaw kasi nga meron naman kaming pinaalagaan din naman namin ari guys. Kaya meron din nag-aalaga, nagdidilig nung kasi may tinatanim silang carabao grass daw yun. Balik ulit aking anak. Yung dalawang naglalakad. Yung dalawang yan ang nagja-jogging. Dalawa kong anak.
Yung may mga asawa, hindi man sila basta-basta makaalis sa kanila kasi may anak. Yung akin naman isang anak na sa lumbangan ay hindi naman makapag dalaw ng ganitong maaga kasi malayo din yung lumbangan. Isa kong anak naman lalaki nasa Lipa sa Bulacning. Hindi rin makadalaw na maaga guys kasi malayo din. Eh kami na may malapit lang. Kiliblaan kami. Ito na may namunga lang. Ito guys yung puntod ng aking asawa guys. Pinalagaan ko naman ito pero yung nag-aalaga iwan ko. Bakit hindi man lang niya ginugupitan. Puntod ng aking asawa guys. Yan. Sumikat na po si Haring Araw. Ayan na siya. Parang against the light eh. Ayan. Magkape na tayo guys. Kape na, nagugutom na ako. Yung iba nagja-jogging pa pero magkakape na. Yung kape natin. Kape, plus pandesal. Kakain muna tayo ng mga guys, pandesal. Kape naman ang pandesal dito guys. Mahal, tayo na mahal. Magkape tayo. Sila nagpapayat pa kanila. Hanggang dito na lang guys yung video natin guys. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video guys. Bye guys. God bless. Thank you for watching.